Okay, dito tayo ngayon sa Lupao Fire Station. Ito yung mga unit nila. Titignan natin kung bakit ayaw umi-start. So, tayo dito. Check muna natin yung battery kung nakatanggal. Ay, okay. So, troubleshoot muna tayo, guys. Tignan natin kung ano yung cause. Bakit ayaw niyang mag-start. Okay. So, silip muna tayo sa baba. Okay. So, tayo sa ilalim. Okay. So, ito yung kanyang starter. So, titignan natin guys yung kanyang connection. Yung kanyang battery cable. Pagka nilalagay natin yung connection tapos try tayo mag start sa ignition switch sa itaas ay nag-spark ng sobra-sobra. So halos malusaw yung kanyang polo, battery polo, no? Halos nagbabaga. So check lang muna natin lahat ng connection. Okay. So check natin lahat ng connection. Negative. Okay. So yan. So okay naman. Wala namang wirings, especially yung kanyang positive cable, hindi naman siya nakadikit sa body or sa chassis. So possibly ang babaklasin natin dito na titignan ay yung kanyang starter, no? So i-check muna natin. So ito yung main concern kung bakit ayaw niyang mag-start, no? So mamaya ipapakita ko sa video na to after kong baklasin yung starter. Papakita ko sa inyo yung laman loob, no, yung parts ng starter. Okay. So Kunse? Shoot out na naglunod. Damo kita nilikat bakit tino ka. When? Pakwa lang ito ni.
Pag-asa, dito mo dito ka pa, naglagubas eh. May wet tanong ka sa that exercise. Ate nga, kami na payayam no, dito mga page so dyan, payayam ka man. Mawawis na dito pa ka. Talang kaso mo dinunod. Wala na nga pala nyo dinunod. Rigat at di ka. Doon mga toys, awit ka na yung ayam. Tinawid ka, pulos na yung ganyan. Dito pa yung madapangin. Pa-check na tipo. Uy, busy da. Sumunod ko na, bago kayo tulad, pala nang takbay. Ano naman, paano mo lagi tulutan kayo? So parang kami lang. Sige sir. Pinagpuwata kami nata. Series, para rin tangay. Puran, di. Yung nga rod, alos nagapoy nga rod ka nung ata pa. Puran, di. Kuna nga rod, yung bag surtiyo, tama di nga pimuto ka ta battery. At dagamintin. Puro garda di ko na, di pa nakatanso na. Wey, the tendency na gamin sir nga ano kasi nga ma-over pumutok. Dapat kaya di may isa, di positive na. Ah, suya na. Papawis. Ayaw. Kaya nga. Paray, tingnan mo pa lang. Sige sir. So ito, mamen sir, pinapaklas ko na po yung bolt dito po sa itaas ng starter po natin, no? So ayan po. So isang bolt na lang po yung hindi po natin natatanggal. So pwede na po nating tanggalin, assembly yung atin pong starter motor. Okay. So yun po si Sir Richard Carnate. Siya po ang OIC, head OIC ng Lupao Fire Station po dito. At the same time, ano ko po siya po ang ninong ng aking bunsong anak sa Binyag. So ayan po, tatanggalin po natin siya ng po. Okay. So balik lang po natin yung mga bolt, yung mga nut, para hindi po magkawalaan. Ayan. Balik lang natin para kapag kinabit natin, madali lang natin siyang hanapin. Okay. So mamen sir, ito po yung ating starter motor na nabaklas po natin dito sa ating engine. Ito. So ito po yung ating engine. Isuzu 6BD. So iuwi ko po siya, dadaling ko po siya sa aking shop para ma-general overhaul, and then para ma-check na rin po natin yung kanyang parts, internal parts, kung alin po dyan yung tinamaan or alin po dyan yung nasira. So ipapakita ko rin po rito sa video na to kung paano po natin siya lilinisan parts by parts, and at the same time ipapakita ko rin po dito kung ano po yung makikita po nating problema. So stay tuned po, ma'am and sir, sa susunod ko pong video.